أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله. الله أكبر. Okay, tatagulugin natin mga kapatid para maintindihan ninyo. Ako ay sumasaksi at naniniwala na walang ibang Diyos maliban kay Allah ang tagapaglikha. At ako ay sumasaksi na si Muhammad ang pinakahuling propeta. At ako ay sumasaksi, naniniwala na si Jesus ay sugo, propeta ng Allah. Allahu Akbar.